Pag ganito nga na maulan na sa amin ay paniguradong dyan naman sa Luzon or some parts sa Visayas ay medyo mainit na nga na naman. Yan, kita nyo naman. Umuulan na. Yan, kailangan natin itong masirado. Lakas. Nga lang halata sa ating video pero talagang napakalakas na ng ulan yan at sinamahan pa talaga ng hangin. Bali tulad nga nung video na nakita nyo sa akin nung nakaraan na talagang umuulan ay ganun nga rin nung time na to. Kapag ganito nga na madalas ang pag-uulan ay sinisigurado nga namin na mapapasok talaga namin yung aming mga baka para nga hindi sila ginawin. At ayan, kita nyo naman talagang napakalakas ng ulan, halos hindi na nga makita yung bandang part na pinagpapastulan namin. Bali yung iba nga naming mga kasama dito na nagbabaka din ay hinahayaan nga lang nila yung kanilang mga alagang baka na nandyan sa pastulan. Pero kami nga hindi namin matitake dahil nga kahit kami ay giniginaw, lalo na sila siguro na nasa pastulan lamang at exposed sa ulan. Natumba na nga rin yung mga bakod namin dyan kaya masasabi ko talagang ang lakas na talaga ng hangin. So magmadali akong punta dun sa kabila kasi yung gamit ko dun, naku, pumapasok pa talaga. Grabe yung hangin guys. Papakilabot. No. Eto nga yung sinasabi ko sa inyo na talagang kailangan namin silang pasilungan pagkatapos ng ulan or habang umuulan. Kasi eto namang si Pingping, medyo maaga pa nga yung ulan kanina pero pagkatapos ng ulan ay pumunta pa rin siya dito sa aming pinapasilungan. Dam na nga rin siguro niya yung lamig kasi nga wala na ring araw na sumikat nung time na yan kahit na medyo maaga pa. At eto naman ako, amo na talagang kinakausap yung baka kung okay nga lang ba siya at kung bakit umuwi siya. O diba ang weird lang pero talagang ganyan nga kami kapag nag-aalaga kami ng mga hayop, talagang kinakausap din namin. Nga pala natumba na rin yung nasa bandang harapan namin pero kinalaunan yan ay ginawan ko ng paraan para nga medyo maklose man lang din kahit konti. Di nga mawawala ang kulitan namin itong baka namin na si Pingping dahil nga sa kakulitan niya at pagkaklingin niya rin. Pero anyway, ayun nga kapag mga ganitong panahon napakahirap talaga sa mga nag-aalaga ng baka maging kambing kasi nga kailangan naming maging alisto. Pero ang importante ay iligtas tayo sa lahat ng panahon. Ingat!